Balak mo bang maghulugan ng sasakyan? Carl nga pala to at sa video na to, yan ang topic natin. Malaki at magastos na desisyon ang pagbili ng sasakyan. Kaya naman sa video na to, naisip ko magbigay ng ilang mga tips at paalala lang naman kung bibili ka ng hulugang sasakyan. Simulan na natin. Number 1, income level. Kung kaya mong i-cash ang sasakyan, mas okay. Pero kung nagbabala ka na maghulugan, consider mo kung sasapat ba ang income mo buwan-buwan. Gaano kataas ang income mo monthly? Kung maghuhulugan ka daw, ang normal recommendation ng mga financing agencies at banks ay dapat yung loan na kukunin mo at least 20% nito. Halimbawa, kung 30,000 ang sweldo mo buwan-buwan, ang 20% nun ay 6,000 pesos. Ang ibig sabihin, kung meron kang sasakyan na ni-loan at nagkakahalaga ito ng 6,000 pesos monthly at 30,000 pesos ang sweldo mo per month, pasok yan sa recommendation nila. Ang average monthly payment na nakikita ko sa mga sasakyan ngayon ay naglalaro sa 14,000 hanggang 30,000 pesos per month. Kung maghuhulugan ka, pwede mag-base ang decision mo sa recommended nilang percentage kung kaya ba ng income mo ang monthly payment ng napili mong sasakyan. Magbibigay pa tayo ng example. Kung 14,000 pesos monthly ang hulugang sasakyan na kukunin mo, ang sweldo mo daw per month dapat ay more or less 70,000 pesos. Yan ay para makasiguro ka na komportable pa rin ang pamumuhay mo kahit naghuhulog ka ng sasakyan. Ayon dito sa example natin, kung mas mataas sa 70,000 pesos ang income mo, mas okay. Kung mas mababa naman, baka daw mahirapan ka. Isa ang income level sa factors na pwede mo ding i-consider sa pagbili ng sasakyan. Number 2, risk tolerance. I-consider mo din kung gaano kataas ang risk tolerance mo. Explain natin kung ano ba yung risk tolerance. Ito yung kung gaano ka komportable ang isang tao sa sitwasyon na kapalaran ang magdidikta kung mananalo ka ba o matatalo. Example sa isang betting game o sugal. Kapag mababa ang risk tolerance mo, ikaw yung tao na kuripot tumaya. Gusto mo lagi yung safe bet lang. Kumbaga ayaw mo malugi at hindi ka komportable sumugal ng malaki. Kapag mataas naman ang risk tolerance mo, ibig sabihin all in ka tumaya. Yung kung tumaya pati pato. At take note, ito yung mga tao na hindi kinakabahan at excited pa nga sa bawat taya nila. Meron niyang range at levels. Pwedeng medyo risky ka lang at pwedeng nasa safe side ka pero nagtitake ka pa rin ng chances paminsan-minsan. O pwedeng nasa kalagitnaan ka. Yan yung meaning ng risk tolerance. Alam niyo yung mga tao na kahit anong pilit mo na pagbawalan na maghulugan o wag kumuha ng credit card, tinutuloy pa rin. Ang ending, nagkakanda baon-baon sa utang. May mga tao din na kahit anong pigil mo tumalpak, tataya pa rin kahit ginawa mo na ang lahat para pigilan. Yan yung mga karakteristik ng mga risky na mga tao. Yung matataas ang risk tolerance. Yung mga taong matataas ang risk tolerance, kaya niyan maghulugan na kotse kahit mas mataas pa sa sweldo niya yung hulog buwan-buwan. Yung alam niyang hindi niya kakayanin maghulugan pero itutuloy pa rin niya. At take note, komportable siya doon dahil ayaw niya sa safety. Hindi masama ang mga risky na mga tao at walang kinalaman yan kung masama sila o mabuti sa kapwa. May mga ganong tao lang talaga. Komportable sila na malaki ang taya nila at bored naman sila pag sobrang safe at walang thrill ang buhay. At meron namang mga tao na nasa kabilang dulo ng spectrum, yung mga low risk na mga tao. Sila yung mga tao na ayaw maghulugan at mas preferred na mag-ipon muna at i-cash ang sasakyan. Basta gusto nila yung safe sila at wala silang utang. At kahit sabihin mo pa na maghuhulugan na kotse sila, i-make sure nila na komportable pa din silang mabubuhay at sisiguraduhin nila na magiging kurot lang sa sweldo nila ang hulugan na kotse. Kung hindi nila afford, hindi nila pipiliting bumili. Yan yung mga taong may mga mabababang risk tolerance. Depende sa taong nagtatanong kung ano ang advice, kung maghuhulugan ba o hindi. Depende yan kung gaano kataas ang risk tolerance nila. Siguro masasagot din ito yung tanong na kung maghuhulugan ka ba o ikakash mo ang sasakyan. Walang tamang sagot kung maghuhulugan ka o ikakash mo ang sasakyan. Depende yan sa risk tolerance ng isang tao. Kung mababa ang risk tolerance mo, natural na ang isip mo babagsak dun sa mag-iipon muna at ikakash ang sasakyan. Kung risky ka naman, natural na ma-attract ka sa hulugang sasakyan. Ang point lang naman, kung aware ka kung ano ang risk tolerance mo, mas magiging malinaw kung ano ang desisyon na pwede mong gawin. Comment down below kung mababa ba o mataas ang risk tolerance mo. Number 3, maintenance cost. Luma man o bago ang sasakyan, may masisira at masisira pa din dyan. At kadalasan kapag nagde-decide tayo na maghulugan ng sasakyan, hindi na natin kino-consider sa desisyon yung budget natin sa maintenance. Kadalasan yung budget sa rehistro, sa gas, sa PMS at sa
mods ng sasakyan, minsan hindi na natin napapagplanuhan. Siguro isang factor din ito na dapat nating idagdag sa plano kung nagbabala ka na bumili ng sasakyan. Napag-uusapan na din yung mga bagay na hindi na i-consider sa pagbili ng sasakyan. Ang famous tip, bago bumili ng sasakyan, siguraduhin na mag-invest muna sa garahe. Kung may nalimutan pa ako mga tips at paalala sa pagkuha ng hulugang sasakyan, comment nyo naman down below yung mga tips nyo para makatulong din yung comment section natin. Please share this video kung nagustuhan mo at mag-subscribe ka na din. Maraming salamat sa panonood.